mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo, mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo, madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo, ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga sa tuyang mga paraantabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, digdi po sa Radyo DZGB. Ngunyan po, aldaw na naman in Biyernes. Mag-iiriba na naman po kita sa laog nin sarong oras, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, hatod sa Indogabos kang DTI Regional Office 5 sa Giraray. Iyo iniyang sa Indong makakaiba digdi sa programa si Bem Romano Berango. Day po kamo magliwat nin istasyon kasi igwa kitang mga importanteng i-relay sa Indogabos, manunungod syempre sa pagninegosyo. Sabi tabaga po, ini ang programang magtataonin mga karagdagang impormasyon manunungod sa pagninegosyo. As in, syempre, ini man po magtataonin pagmidbid sa mga matrayumpong negosyante. Kaya nga ni po ngunyan, igwa kitang inimbitahan na sarong entrepreneur na maghihiras po kan sa iyang business journey sa Satuya Gabos ngunyan na aldaw, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So, August 15 po, 2025, third Friday kang bulan na Agosto, kaya yaon po kita ngunyan digdi sa programa. So day ko na po pagparapahaloy-haloyon pamidbid ko na po ang satuyang mga makakaiba ngunyan digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Yaon po kaiba ta si Miss Ruth Villamor, ang samuya pong Trade Industry Development Specialist sa Business Development Division. Siya po ang focal person sa Coconut. Miss Ruth, bation ta po na ang satuyang mga paraantabay. Maray na aga po sa gabus na paraantabay po sa DCGB. Ayan, okay. So sabi taman po baga, ini ang programang magtataoning pagmidbid sa mga matrayumpong negosyante. So ngunyan, igwa kitang invited para makipag-ulay-ulay sa Tuya Agabos na sarong entrepreneur na nasa coconut industry. Pamidbid na po, ma'am, si Ma'am Tin, Ma'am Christine, please go ahead. Bation taan sa tuyang mga paraantabay po. Maray na aga po sa gabos na naghihinanyog sa DCGB News and sa mga naka-tune in po sa Facebook Live. Okay, so maray na aga giraray sa Indogabos. Welcome giraray po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kung nahihiling po nindo ang samuyang table digdi sa studio, igwa po dyan ang mga nakadisplay na produkto kan sa tuyang invited entrepreneur. Mamaya po sa tuya pong didetalihon kung paano si Ma'am Christine nagpuon kan sa iyang journey digdi sa paggibo kaining sa iyang produkto na Bukopay. Ngunyan pala, Miss Ruth, dai ko na sabi ka subago, nagse-celebrate pa lang kita ngunyan kang National Coconut Week, tama ba? Yes po. Oo, so National Coconut Week, nagse-celebrate kita ngunyan. Kaya nga ni, sa mga maabot na aldaw, igwa pa kitang mga ikukondusir na coconut trade fair, tama po. So mamaya sa tuya po iyan na sasaro-saroon. Pero ngunyan, kaya ang topic ta ngunyan tungkol sa coconut, no? Sabi tabaga, coconut is the tree of life. Pero bako sa na po iyan tree of life. Igwa pa po iyan ng mga ibang naidudulot, no, sa satuyang mga, especially sa satuyang mga coconut farmers, no? Bako sa na po sinda coconut farmers, kundi sa tuya man pong dinidevelop sinda na maging entrepreneur. So sa inda mga produkto, dapat po i-process ninda para magkaigwa ki value addition, no? Bako sa na po farmer, syempre dapat igwang pakinabang ang coconut sa satuyang mga farmers na magisindang mga entrepreneurs kasi sa DTI baga po
iyan ang satuyang obheto na makadevelop ki mas dakol, mas maray no na mga entrepreneur. So ngunyan, so mga nagdadangog sa tuya sa programa na interesado maglaog sa negosyo, siguro po magiging sarong inspirasyon nindo ang satuyang bisita ngunyan na si Miss Christine. Ano po? Pero bago po kita Miss Christine magulay-ulay, siguro si Miss Ruth mo na ang kaulayon ta siguro daiman aram kan sa tuyang mga paradangog kang gabos na mga paradangog ta naigwa kitang programa na inaapod tang CFIDP. Ano po? CFIDP. Ang CFIDP po, iyo po ini ang sarong malawakang programa na bako sana si DTI ang implementing agency, no? Saro sana si DTI ang pinaka ang pinaka agency na nag-implement kaining programa iyo ang Philippine Coconut Authority. Sa pangalan pa sa nakang ahensya, siya po ang major player, no? Digdi sa programang ini. So si DTI aram tabaga na sa parte kang marketing, pag-develop ki mga produkto, yaon dyan si DTI malaog. Pag-develop ki mga entrepreneur. So iyan po ang satuyang ihihiras sa satuyang mga paraan tabay ngunya na aga digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So Miss Ruth, pwede ta i-share sa satuyang mga paraan tabay kung kasualin pa ini nagpuon na programang ini. Okay po, thank you po Miss Bem. So, ang CFIDP po o ang pig-aputa po na Coconut Farmers and Industry Development Plan, saro po siyang, as nasabi na po ni Miss Bem, pambansang roadmap ng pamahalaan ng Pilipinas na pinagtibay upang paunlarin at gawing mas produktibo, kumikita at moderno ang industriya ng niyog. So, nagsimula po ito noong 2021. Naging batas po siya noong 2021 na itinatag sa ilalim ng RA number 11524 o yung CFITF Act or yung Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act na naglalayong tipunin at ipamahagi ng maayos ang benepisyo para sa mga magniniyog po nating magsasaka. Dito po ipinag-utos din ang pagbuo ng CFIDP, yung plano. So, nailunsad po ito, opisyal na nailunsad noong 2022. Okay. So, hanggang sa kasalukuyan po, ini-implement po yung CFIDP. Okay, so magmula nung 2022, ini-implement na natin itong mga programang ito. Opo. So, other than the Department of Trade and Industry, meron din ang CHED, Yes, no? ma'am. Yung mga scholarship para sa mga anak ng mga coconut farmers. At saka marami pang iba. Kung tutuusin, itong programang ito ay talagang napakalawak, no? Yes po. Oo. So sa parte ng DTI, Miss Ruth, ano yung mga nakapalaman sa ating mga programa under this CFIDP, please? Opo. Ang Department of Trade and Industry po ay may mahalagang tungkulin sa CFIDP, lalo na sa aspeto po ng marketing, value chain development at pagpapalago po ng kabuhayan ng mga coconut farmers. So number 1 po yung pagpapalawak ng ating market access at trade opportunities. So nandito po yung pagsasagawa po natin ng mga trade fairs at expos or marketing assistances at pag-link sa mga buyers. Nandyan din po yung product development at packaging and business development and entrepreneurship trainings, pagsuporta po at pagbuo ng pagpapalakas ng ating mga coconut MSMEs. So, all about marketing po ang mandato po ng DTI sa ilalim po ng CFIDP. Okay. Sa kasulukuyan, Miss Ruth, ilan na ba ang ating mga assisted MSMEs na nandito sa coconut industry? So, kada probinsya po may mga na-assist na po tayo. So, umaabot na po ito ng mahigit, siguro po nasa 800 plus total na mga coconut farmers po. So, Sa itong buong mga region. coconut farmers na ito, lahat na ba ito na-develop natin into entrepreneurs? Opo, natulungan na po natin sila sa pag-develop ng kanilang mga produkto, pagparehistro po ng kanilang produkto sa mga alituntunin po ng food safety. So,
may mga seminars na din po tayong naibigay sa kanila. And yun po yung pagsali po nila sa mga marketing events na kagaya po ng trade fair and mga market matching activities po. Okay, oo. So talagang napakaganda ng programang ito kasi yung bisa or yung kahalagahan ng coconut talagang na-maximize. Kasi sabi baga natin, halos lahat ng parte ng coconut ay mahalaga or napapakinabangan natin. 'Di ba sabi nga natin, ito ay ano yung sinabi? Nyog, ginto sa kabukiran, hatid ay kabuhayan at sandigan sa kaunlaran ng bayan. So, through the help of the different national government agencies na into yung mga nag-implement nitong programa, talagang wala nang rason pa para ang ating mga coconut farmers ay mawalan ng pag-asa. Kasi talagang malaki ang future, may future itong ating produktong coconut. Ano po? Okay. So, sa ngayon nga, Miss Ruth, 'di ba, meron tayong mga mga naka-schedule na mga trade fairs na ibinibida talaga natin ang ating mga coconut based products. Sa ngayon, meron tayong regional fair na gaganapin sa susunod na linggo dito sa Legazpi City. It's coconut, anong tawag, Miss Ruth, please? Apo. So, inaanyayahan ko po ang lahat. Bicol Coconut Trade Fair. Next week na po yan, August 19 to 23 po sa Ayala Malls, Legazpi po, sa lobby. Ground floor lobby. Ilang exhibitors ang iso-showcase? So, meron po tayong 40 exhibitors all over the region. Wherein po merong 14 na W&H producers ang ating wearables and home styles, and meron pong 16 food processors. So, kasama na po dun si Ma'am Christine, ang kanyang Christine's Buko Pie. Oo. So, makikita natin doon sa fair yung lahat ng mga products na ang raw material na gamit ay coconut. Iba-ibang parte ng coconut, no? Yes po. So, yun, isa pa lang yun. Meron tayong, I think, merong trade fair din ang Sorsogon. Yung mga coconut players ng Sorsogon, pupunta sila sa Metro Manila. Yes, ma'am. Meron din po silang trade fair, ang kanilang provincial trade fair. Sorsogon Coconut Trade Fair po at the Shangri-La Plaza Mall, Mandaluyong City po. Okay. Kailan yun, Miss Ruth? On October 28. October ba Ay, yun? sorry po. August 28 to 31 po. Oo. Kasi yan talaga yung date, no? Yung date na sineselebrate natin yung Coconut Week. For the month of August, meron atang week talaga dyan na yun ang sineselebrate. And aside from that, Miss Ruth, meron pang national trade fair na gaganapin din saan ba yun? Sa Mega Mall ba yun, Miss Ruth? Yes National Coconut Fair? Yes po. Oo. Philippines, Coconut Philippines Trade Fair po, or CTF. Opo. Kasali ba si Ma'am Christine doon? Hindi ka naman kasali. Hindi po Last year kasama rin. Opo, last year po, nag-participate siya. For this year po, may mga prior, si ma'am na May prior commitment na. trade fairs din po na Okay. attendance. Oo, kasi halos magkakasabay eh. Yes, Oo. ma'am. August 28 to September 2 po ito sa Mega Mall Trade Hall po. Kasabay din ang Sorsogon. Yes po, Meron meron din ibang venue din. Opo, ibang venue Shangri-La. Pero po merong participants sila sa Coconut. Opo. Meron din po sila sa sa Coconut Philippines. sa Mega Mall. Mega Mall, Oo. yes, ma'am. So, ganun po talaga yung mga pinagagawa ng aming ahensya na matulungan ang ating mga coconut farmers sa pag-develop ng kanilang mga products. Kaya, hindi lang po dito sa Bicol region makikita ang kanilang mga products. Kahit sa Metro Manila, sa mas malaking market po, nakikita na at na di-display ang kanilang mga products. Ano po? So, ngayon, Miss Ruth, ano ba ang ating mga ano pa ang mga susunod nating proyekto or activities under the CFIDP? Opo. So, under CFIDP po, ang DTI ay magkakondak po ng learning visit sa Quezon this coming September po. Okay. And then, meron din po tayong shelf life testing. So, ang layunin nito ay
ma-test natin yung shelf life ng product. So, specifically po talaga coconut, matulungan natin yung ating mga MSMEs na maka-comply Sa mga regulatory requirements. And then, meron din po tayong mga upcoming trade fairs pa po, mga provincial trade fairs, sa Odd Trade Fair ng Albay, sa Cam Norte po, Coco Wonders, sa Camsur, Feria de Camarines featuring coconut. And then sa Catanduanes po, Tiendas de Islas goes to Ayala featuring coconut industry. Sa Masbate po, meron din po silang cacao and coconut trade fair. And sa ito nga po si Sorsogon, this coming August 28, yung coconut trade fair po nila. Okay. So, yun po. Oo. So, yun po. Maraming mga events or exhibits na i-conduct tayo na ang ating binibida ay ang mga coconut-based products, no, ng ating mga coconut farmers all over the Bicol region. So, aabangan nila, Miss Ruth, yung ating trade fair sa next week, sa Apo. August 19. Ilang araw ito, Miss Ruth? 5 days po ang trade fair. 5 days. Opo. So, August 19 to To 23. Okay, hanggang Sunday, no? So, abangan nyo po yung ating mga ibibidang mga coconut-based products dito sa Ayala Mall sa August 19, ang opening, no? 5 days po yan. Kaya, dun po, makikita talaga natin na hindi lang mga food, hindi lang mga food coconut-based products, kundi kahit yung mga ating, ang tawag doon, gifts, wearables, no? Wearables and home style. So, makikita nyo yung iba-ibang parts ng coconut tree na merong pakinabang sa ating mga MSMEs at sa ating mga coconut farmers. Okay. So, bago tayo magpatuloy, pwede pala kayo makisali sa aming usapan. Pwede kayo mag-text or mag-comment sa live feed, no? Live tayo ngayon sa DZGB News Online. Pwede kayo doon magtanong, mag-comment, at pwede din kayo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, pwede ka mo mag-text sa 0999-883-1471. Ayan, okay. So, siguro, kakausapin na natin ang ating ibibidang entrepreneur na kasama natin ngayon dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo. Kanina, nagkaroon na siya ng pagkakataon na batiin tayong lahat dito sa programa. Kasama natin si Miss Christine from Daraga. Tama. From Daraga. Okay. So, siguro, Ma'am Tin, pwede pong simulan natin ang ating talakayan kung paano ka po napunta dito sa negosyo mo. Okay. Paano ka nagsimula? Apo, maray na aga giraray. Okay. Actually po, si Christine's Bukupay, I started the business in Palawan. During almost pandemic time. Kasi long time ago, nagtatrabaho po ako sa corporate. I was a food safety management systems expert in hotels and food industry particularly. And nung nakatapos ni sister ko ng abogasiya, sabi ko sa mom and dad ko, I wanted a different life path. And siguro nilid ako dito ni Lord sa business. And then gusto ko kasi po mag-work ng may community involvement. Opo. So when I made friends with the former Congressman Hagedorn and Mr. Abaya, the encouragement po na mag-join sa isang NGO sa Tagbalay Foundation. And that time po, si Tagbalay Foundation ay may programa or project sa scientific research ng Underground River. So I was part of that project. And then, nung mag-i-end na po yung project, I wanted to stay a little bit longer sa Palawan dahil nga, di ba, it's an island, tropical vibe, masaya. And so, sabi ni Hagedorn, ni Kong Hagedorn, why don't you think of something that will keep you here in the island? So, sabi niya, food tech ka naman, nasa food industry ka, why don't you venture in food business here in Palawan? And so, it gave birth to the
pie business kasi sa Palawan nung time na yon, about 2019, wala po kasing nagbubuko pie talaga sa Puerto Princesa. I was staying in Puerto Princesa. If you want to taste the buko pie, you have to drive up north, mga 2 hours drive. So sabi namin, okay, parang quick decision lang. Nag-R&D ako even if I'm not really baking. So since gusto ko mag-stay and then I wanted to start a business, so painstakingly talaga nag-bake ako. I relearned baking, relearned cooking. Kaya bago po namin na i-out sa market yung buko pie, talagang pinag-isipan, pinag-ukulan ng panahon, and then we came up with the perfect recipe. Oh, And, yeah. opo. Pero Ma'am Tin, meron din mga coconut farm doon sa Palawan. Opo. Actually, akala ko, basta ako kasi gusto ko lang mag-introduce ng product. Not knowing po na malaki din po pala ang coconut industry sa Palawan. So, one time, in-invite po ako ng PCA to check yung, para lang po magkaroon ng feel doon sa coconut industry Opo. sa Palawan. So, sinama nila ako sa mga trips nila going sa northern part ng Puerto Princesa, and then they invited me to go around sa south. Malaki po ang coconut industry. In fact, sabi nila parang, if I'm not mistaken po, baka second or third largest coconut producing din po ang Palawan. Opo, kasi yung dulo-dulo, parang planted talaga siya ng mga coconuts. So, paano ka napunta sa Bicol uli? Opo. Opo, Ano since- yung ng decision mo to go back to... Opo. Siguro dahil nga kung nasaan ang heart mo, ang bahay mo, nandun ang puso mo. So, when the lockdown is off, after the pandemic time po, I was given a chance to go home and ma-check yung parents ko and family ko. So, umuwi po ako. Kasi at the same time, nasa isip din namin nung makasama ko sa negosyo sa Palawan na since click po yung product sa Palawan, kasi rapid po yung development ng business, sabi namin, we have to replicate this sa ibang province. And wala pong ibang parang priority since I'm a Bicolana, so dapat Bicol. And then, we're looking forward na makapag-open po sa Manila and other provinces pa. Okay, so yun mga 2022 na, no? 2022 Opo. na, yung parang patapos na yung pandemic noon. Opo. Nung umuwi po ako dito, parang quick decision, sabi ko sa sister-in-law ko, which is also a food tech, kasi may business partner po ako dito sa Bicol, si Gian. Siya yung sister-in-law mo? Opo, na super, she's a gem to me. Sobrang helpful talaga siya. And then, nag-soft open po kami na mag-produce, or nag-soft produce open kami ng buko pie last November 8, 2022. And then, nakita namin yung market acceptability ng product. Siguro, out of curiosity, kasi wala naman pong ibang gumagawa pa na known siguro, or aware yung mga tao sa Legazpi or Albay na may buko pie. Ang ganda ng market acceptance. So, sabi namin, we need to make this a business already. And nagkaroon po kami ng lakas ng loob. We officially registered the business last February 2023. And then pinatapos lang namin yung Christmas season. Parang yun yung aming practice. And okay naman. And then nung March, I think we opened, nag-ano lang po kami ng isang buwan. Then we opened our kiosk in Yashano Mall. Oh, meron kayong parang cart ba siya? Opo, parang cart lang po. Para sabi ko kasi, we have to be visible in the city. And that time, ang parang nag-open sa amin ng opportunity is the Yashano Mall. Okay. Other than Yashano Mall, wala pa po kayong ibang platform kung saan available ang product? Opo. Meron No? naman po, we are very visible sa online, sa Facebook. Okay. And then we also do Instagram, and we have a Facebook page, Christine's Buko Pie Bicol. And also, we are planning to open a store for Alcofraco. It's a cooperative where I am part of. Hopefully, we can open by September sa Kamalig area. So, sa mga papuntang Manila, we can Along the highway. Along the yan. highway po. Oo, And then,
We are targeting also to open our home store sa Anislag po. Hopefully by September 8. Anislag Daraga. Anislag Daraga Albay That's po. going to Sorsogon, no po? opo. Kasi po, right now, may mga clients or may mga parokyano po kami from Visayas and Mindanao, yung mga van rides, dumadaan po sa commissary namin, Daybay. Kasi medyo may distance po kami along the highway. So, yun, we have to open the store along the highway para mas accessible to everybody. Meron din tayong, di ba, meron ding mga binibilhan tayo, mga buko pie din yun, Ruti, yung mga binibili natin dyan sa along the highway from Sorsogon. Parang may binibilhan tayo dyan sa may, saan, nakalimutan ko na kung saan yun. Parang Daraga area na siya. Or basta along the Castilla. road. Oo, along the road. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Tsaka meron pa dito atang isa, yung, ano ba yung sikat na buko pie doon? Parang, ano ba yun? Ewan ko kung franchisee yung dito. Pero si Christine, ano ba ang brand name? Ang brand name po namin ay Christine's. Christine's. Oo. Yeah. Currently po, we are conservatively diversifying our product lines. So, meron na din po kaming buko juice. Wow, meron siyang buko Meron juice, na din po bottle. kaming mga muffins. Kumusta and, naman po ang, ano nito, shelf life? yung aming shelf life po ng buko juice, kasi we have a way of processing it na talagang Natural. malinis. And with the help po ng ARC, yung Albay Research Center, shout out po kay Ma'am Chi. She's very helpful po sa akin in developing my products, specifically po yung mga bagong i-introduce namin. So, si buko juice po namin sa chiller can last for 2 weeks. And wala po kami nilalagay na anything, wala kami nilalagay ng mga preservatives or So, fresh talaga fresh ito. talaga siya from the buko to bottle, and then we chill it. And then 2 weeks po ang shelf life sa chiller, maximum of 5 degrees centigrade na temperature ng chiller. And then if you want to keep it longer, you have to store po sa freezer. Freezer. It takes months. Yung ano po, ma'am, yung mga compliance natin sa mga FDA, meron na din tayo. Opo, currently po we are inaasikaso namin para makakuha po kami ng LTO with the help po sa programa ng CFIDP. So hopefully within the year we can get po the LTO, and then if after po nang makakuha kami ng LTO, we are eyeing for yung CPR po. CPR. Kasi if you have the CPR, you can open your business to a wider market. Opo. Kasi importante talaga yon, especially sa mga ganitong produkto. Hinahanap na talaga siya ng mga buyers. Opo. Oo. And also, we are catering. Yung iba po kasi mga bayan, they buy from us. Oo. Dinadala, nakakarating na po sa iba-ibang panig ng mundo ang aming buko pie. Like, we have a regular customer buying from us sa California, Wow. sa Hawaii, and sa Guam. Nakakaabot na siya sa Hawaii. Yes Wow. po. And then, may other customers din po from Southeast Asia. Kasi Okay. po, si Christine's Buko Pie, yun po yung unique sa kanya kasi we have this vacuum package Buko Pie na based on our in-house study can last for a month inside the chiller, yung maximum 5 degrees centigrade yung temperature. Okay. Maganda pala, no? Kasi kahit, ano ba yan, Miss Ruth? Kahit wala pa siyang FDA, LTO, pwede na din siya mag-join sa mga fairs. No? Basta on process. On process On naman process, po, oo. opo. On process naman. But we require talaga na meron. Pero kung on process naman, okay. Kasi di ba pag may mga exhibits tayo, kahit mga buyers natin, naghahanap talaga sila ng yung mga hinahanap na nila yon sa mga products Yes, po. natin, sa mga exhibits natin sa lalong-lalo na sa Metro Manila. Yes po. Okay. So yung Christine's Buko Pie, parang medyo smaller siya doon sa parang nakikita ko sa mga, 'di ba, saan ba 'yon? Sa Batangas ba 'yon? Yung may mga Laguna, oo. Smaller, a little smaller siya. Opo. Oo. Well, before we started the business po, we did a marketing study. Kasi di ba po sa Palawan, it's a touristic province. So, ito pong size yung parang
umangat dun sa study namin na perfect na size. Kasi yung iba, we tried the 9-inch pan. Sabi nung iba po ng mga small groups, it's too big. Ang daming naiiwan sa hindi na namin nako-consume. So, and then pag too tiny naman, parang kulang naman if you wanted to share it with a small group. So sabi namin, sige, since ito ang winner, we Ano stick yan, to the 6 size. inches? This one po is, we used a 7 Oh, inch 7. pan, and then so may lips siya sa may sa gilid. So yung box po namin ay 8 inches. Okay. How much naman po, ma'am, kung bibilhin yan dito sa, like, sabi mo meron kang stall sa Yashano Mall. Opo. How much po yung isang box? Opo, si Christine's Bukupay po kasi yun yung unique sa kanya because we have diversified our flavor offerings. Oh. So, for the original Bukupay, which is our bestseller, it cost 250 po per box. And then, yung other flavors po, like the Buko Mango Pie, Buko Pineapple Pie, 250 din po siya. Kasi, maganda yung supply ng materials. Medyo we can buy it, especially pag peak season ng mga fruits na to. We can buy at a cheaper price. So sabi namin, sige, 250 siguro is conservative na for the price. And then, yung other flavors po namin, yung aming Buko Ube Pie, Buko Pili Pie, and Buko Sili Pie, yun po ang 260 lang naman po. 10 peso difference. Kasi po, yung the sili is expensive, and then the pili, fluctuating, lalo na si pili, medyo kasi gaining ang demand sa market, medyo expensive siya. Siguro sabi ko yung 10 pesos na increment, hindi naman masyadong masakit sa bulsa. So that's why we stick naman po dun sa 250 at the moment. Okay. Ito po, available na din po ito sa mga kiosks or Opo. sa kiosk. Yung we try our best po na makapag-offer talaga ng buko juice kasi it's a very healthy alternative po, 'di ba, na drink. And it's very healthy. Wala po siyang heat treatment. Even yung pagpaprocess namin, we don't use yung mga filters na can cause something to the health. So, si Buko Juice po, available po siya sa aming mga tindahan at 30 pesos per 330 ml bottle po. Ito ba is 330? Yes po, 330 ml. Okay. Oh. So, ma'am, na-mention mo kanina the program, yung CFIDP, tumutulong sa inyo para sa pag-register or pag-comply doon sa mga licenses, especially yung FDA, LTO, and then later siguro yung CPR, no? Other than those help po ng program, ano pa po yung mga ibang naitulong sa inyo ng programa? Marami pong tulong na naibigay sa amin ng CFIDP. Particularly po si DTI sa mga innovations ng they're really pushing us to introduce other products for the business. And sila din po yung nag-open ng wider market for us. In fact, si Christine's Bukupay po last year was invited to join the National Trade Fair sa Manila. And sa Mega Mall and then sa Shangri-La. OKB. Opo. Sa OKB sa October, iba ang venue natin. Opo, yun sa, po pala. Sa Festival Mall. Mag-advance invite na po. Yes, oo. We will be in Festival Mall sa October 15 to 19. Opo. Oo. Watch out. Nandun po si Christine Bukupay. So first time doon si OKB sa ibang venue naman. Opo. Para ma-experience naman natin yung market doon sa Alabang, no? So, pupunta si Ma'am Christine doon at syempre kasama ang kanyang masarap na buko pie. Pero hindi ko pa natitikman, Miss Ruth, ang buko pie. Ay, gusto ko lang din po palang i-add doon sa tulong ng CFIDP sa amin. 3 days ago, we attended the techno-transfer ng ARC, PCA sa Kinubatan, sa Apo. Banao. Sobrang excited po kami na hopefully makapag-adapt kami ng mga bagong product, mga bagong innovation sa coconut industry, sa food industry. Hopefully, we will introduce soon the coconut cheese. Sobrang excited po ako doon. Coconut cheese? Yes. Wow. And also, yung Parang exotic. tinapay na
gagamitin namin yung tuba. I call it pandi tuba. I'm really excited about it. And pampaalsa po kasi namin yung yeast na nasa tuba. And then siguro bread lines since Yung nasa, traditional na Opo. pandikoko, di ba? Traditional bread na parang nung bata pa ako, talagang yun ang palagi kong naririnig sa mga magulang ko, Opo. pandikoko, favorite nila. Opo. Yung ginawa po namin doon recently sa ARC, para siyang, ang concept is parang malunggay. So yung sapal being a byproduct of a certain commodity. Sapal is utilize- Opo. yung coconut. The meats Oo, na the meat. pinagpigaan Oo, po. oo, Opo. oo. Pwede mo siyang incorporate doon sa tinapay na parang malunggay concept Oh. para po mas enrich siya, mas matataas yung kanyang yung protein, yung fiber and wow. all. So yun po, sana we can introduce that, if not this year, hopefully next year. Wow. So napaka-exciting naman ng mga bagong product lines na iniisip ni Ma'am Christine. Actually po, in-inspire po kasi kami ni Ma'am Chi ng ARC, the head of ARC, si Ma'am Namia, kaya yun. Okay. So hihintayin natin yan. Aabangan natin yung mga bagong product lines ni Miss Christine. Okay. So, ma'am, syempre sa isang negosyo, sa isang negosyante, hindi naman maaalis doon na meron tayong mga challenges, no? And difficulties along the way na na-encounter natin. So, sa inyo pong part, ano yung mga challenges na na-encounter mo na syempre, eventually nagiging parang lesson learned, Opo. no? So, lahat po, ako kasi I'm a very positive person. So, lahat na-encounter po namin ng mga challenges, I take it as a blessing. Yes. Kasi nakakapag-innovate ako, nakakapag-isip ako ng ibang ways to make it simple or better. Opo. Like for example po, sa raw material sourcing, alam naman po natin na very sensitive si coconut when it comes to climate change. And ang taas ng demand niya, ang mahal. So, kapag hindi na po namin kaya doon within our vicinity sa Anislag or dito sa Albayan, sa Legazpi, we source na po sa Sorsogon. Kasi sa Sorsogon medyo hindi pa masyadong centenarian yung mga coconut. And yung lahat po na ginagamit namin for our coconut products, itong buko pie and buko juice, hindi po namin yung buko pinapalaglag sa lupa. So the farmers, yung kumukuha po ng buko namin, painstakingly po talaga siya inaakyat sa niyog, binababa ng dahan-dahan, and then inilalapag sa Bakit ano po yung pagkakaiba kung nalalaglag siya sa lupa? Meron ba siyang impact po. Opo, meron po siyang impact din sa quality ng coconut. Talaga? Opo, kasi we are using very tender quality, yung choice cuts coconut na ginagamit namin. Kaya Young coconut po yan yes siya? po, young coconut talaga siya. Hindi siya yung coconut na yung tawag sa amin sa yung lokadon. Opo. So si inyo talaga yung young buko talaga, buko yung talaga siya, opo. parang anod-anod. Hindi naman. po ano-anod, parang ang age niya po ay 6.5 months. Oh. Opo. Pero hindi po namin determine yung buko by months. We have this skill na pag kinatok mo, you will determine the age of the coconut na fitted po sa buko pie. So, yun, hinuhugasan yung buko before we open it. And then, hinuhugasan namin siya ng not the tap water. We use the mineral water or purified water to ensure talaga na malinis siya. And then, pag kasi po binagsak yung coconut sa lupa na galing sa mataas, nabubugbog po siya. So, may effect po siya dun sa taste profile ng juice. And also po, yung sa meat po, na nalalamog siya. Kaya talagang with love and care kay Christine. Opo. Ganun pala, talagang, yun nga, talagang, ano ba ang hawak? Ano ba ang daladala ng umaakyat? Lubid po. Lubid. Opo, meron silang. Nung
tag-ulan nung first year namin, nagkaroon kami ng konting challenge sa supply kasi hindi makaakyat gawa ng Madulas. So sabi ko, we cannot stop producing just because we cannot collect Oo, raw oo. material. So bumili po kami ng ladder. So ngayon, mas mabilis na silang umakyat kasi they have a ladder. So yung ganun mga challenges po, yung di ba po parang nakakapag-open siya ng opportunity and other easy way to do the thing. And sabi po nung isa kong supplier, because of the ladder I provided, nakakapag-supply na po sila ng buko sa iba pang buyers nila. Yun, kasi mas madali na sa kanila umakyat. So, ganun po. Okay. So, ma'am, sa isang buwan, ilan ba ang na-process natin na pie? Madami-dami na din po ngayon. Pag lean season, syempre like July, June, and August, medyo mahina. Pero may bumibili naman din po. At saka meron ka na din parang regular. Opo, may marami na din palang dinadalhan. nagmamahal kay Christine. Thank you so much. Thank you for always supporting us, for supporting local. Okay. So, yan po ang buko pie ni Miss Christine. Christine's buko pie. 2 taon pa lang, no? 2 taon pa lang Oo, po. kasi yung nag-start dito sa Bicol. Opo, Oo. salamat po sa Albay and sa lahat na nagmamahal sa amin. Maraming salamat po. Mataba po ang aming puso dahil kami ay nagiging parte na ng inyong household. And for every purchase po ng aming buko pa, I'll take the chance na po. Yes, You're please. also helping our advocacy. We are helping some students po doon sa business. Opo. Ilan na po ang regular employees nyo sa company? Apo, we are very small pa lang. So, ngayon sa commissary, we call it the commissary sa production center namin. Meron lang po kaming 2 and then maximum 3 may on-call. And then sa sales po, since isa lang naman, so we get students sa BU na nagmaman po ng aming tindahan sa Yashana Mall. We already had few students na nag-graduate this year. Some of them are cum laudes, magna cum laudes. Kasi I allow them to study. Sabi ko, okay lang mag-study kayo provided you can also do the sales work. And then ngayon po may bago kaming mga students na warriors namin, tumutulong sa amin. So they came from BU, meron din po sa CCDI, and then Daraga Community College. So, hello sa inyo. Thank you so much for your help. Kayo ay malaking parte ng aming puso. Yung mga courses po nila related naman sa food. Hindi naman po hindi lahat, ma'am. Pero merong mga marketing students. Meron po kaming shout out kay you. Sobrang sipag nung anak ko na yun. I consider them my children. Si you, po siya sa engineering, and then si John, engineering na sa BU. And then meron din pong mga teachers. By the way, baka hindi alam ng ating mga taga-subaybay na si ma'am pala ay isang food technology, no? Graduate din ng Bicol University. 2004 po ako graduate sa BU, Bachelor of Science in Food Technology. Before ako nag-umpisa ng aking negosyo, nag-experience muna ako sa mga reputable industry sa Manila. Galing sa corporate world, kaya talaga pong ina-assure ko sa inyo that you're getting the best quality of our products kasi po, yun po ang expertise ko. I'm a food safety management system expert po. Okay, so talagang assured tayong lahat na safe ang product ni Miss Christine, ang kanyang Christine's Buko Pie. At saka aabangan natin yung kanyang iba pang mga varieties, mga i-introduce na mga product lines sa mga susunod na buwan siguro. Thank you. And also po pala, my sister is also a food tech. Kaya yung business po namin, ang pangalan ay 2FT Food Products. 2FT, dalawang food tech. Opo, para sabi namin, pag narinig yung business name natin, mag-think twice. At hindi tayo makakalimutan. Kasi ano ba Sabi ko nga kay Miss Ruthie kanina, papunta kami dito, bakit kaya Miss Ruthie 2FT yung pangalan? Sabi niya, tatanungin natin doon sa pagdating. Opo. So, 2FT. effective So, naman po, ma'am, oo na nga. may recall talaga. Kasi akala, Oo. sino ba yung 2 feet na yan? Tao 2 ba feet. yan? 2 feet. Oo nga, 2 feet, 2FT. Bakit kaya 2FT? So,
isa ding strategy, Strategy no, po. sa name recall ng Opo. isang company name. Opo. So 2FT. 2FT, Pag 2FT, master yan shake nila si sa Christine Bukopay. Ayan. Okay. So 10 minutes before 12, uulitin ko sa ating mga tagapakinig, sa ating mga taga-subaybay dito sa Usapang Consumer at Negosyo. Kung meron po kayong mga katanungan, meron po kayong mga issues and concerns tungkol sa inyong pagnenegosyo, pwede po kayong mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko, 0999-883-1471. Habang andito po ang ating mga resource persons para po sa inyong mga katanungan, pwede din kayong mag-comment sa ating live feed sa DZGB News Online at syempre sinishare din po ito namin sa aming DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. Okay, Miss Ruthie, ikaw naman, ano pa ba ang ating aabangan sa mga susunod na mention mo na kanina? Pero siguro bibigyan din kita ng pagkakataon na magbigay ng message sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na sa ating mga coconut players sa ating industry. Okay, unang-una po, muli ko pong inaanyayahan ang lahat na suportahan po ang ating Bicol Coconut Trade Fair on August 19 to 23 po sa Ayala Malls, Legazpi. And ang ating pong mga magsasakang magniniyog or ang ating mga nagnenegosyo na sa niyugan, wag po kayong mag-atubili na lumapit sa ating pinakamalapit na DTI. So meron po tayong 6 na provincial offices and meron din po tayong mga negosyo centers upang mailapit po kayo or matulungan po kayo sa pamamagitan po ng Coconut Farmers Industry Development Plan. Dahil marami pong mga nakalinyang assistances ang planong ito or ang programang ito para po sa mga magniniyog. So sabi nga po, ibigay ang benepisyo na nararapat sa mga magniniyog. So, yun lamang po. Salamat po. Ayan. Okay. So, yan po, wag po kayong mag-atubili, lalong-lalo na yung ating mga coconut farmers. Kung meron po kayong mga katanungan or meron kayong mga kailangang, tulong, no? Sa iba-ibang ahensya ng gobyerno na nag-i-implement nitong CFIDP, wag po kayong mag-atubiling pumunta lamang sa aming mga negosyo centers kung saan po kayo pinakamalapit. Kasi halos lahat ng munisipyo dito, lalong-lalo na sa Albay, at kahit sa ibang probinsya ng Bicol, meron na po tayong mga negosyo center. So, yan pong negosyo centers, ang tawag po namin dyan ay mini DTI na po yan. So, lahat pong kailangan yung tulong, or katanungan, meron po tayong mga business counselors na mag-a-assist po sa inyo, magfa-facilitate ng inyong mga kailangang tulong tungkol sa pagbubukas ng negosyo or tungkol sa pagpapalago ng inyong mga negosyo. Ayan. Okay, Ma'am Christine, bago tayo magpaalam, pwede po tayong magbigay ng parang ano ba ang tawag dito? Mensahe din sa ating mga would-be entrepreneurs at saka sa mga existing entrepreneurs. Ano ang inyong pwedeng maging advice sa kanila? Siguro po sa mga would-be entrepreneurs, siguro dapat meron kang vision and driven ka to make it. And do not just sell a product. Sell a story na kaya nilang mag-relate. And always pray kasi wala namang hindi binibigay sa Lord kasi nakikita niya kung anong inside your heart. So siguro medyo sometimes nadidelay pero definitely if you may wisdom ka po to wait, siguro dadating. And then laging maging humble. And yun nga, driven ka may continue learning, magkaroon ka ng creative mind. Siguro ganun po.
Ayan, okay. So, napakaganda ng mga sinabi ni Ma'am Christine, sana yung ating mga tagapakinig naging malaking inspirasyon itong araw na ito sa kanilang lahat, especially na yung ating bisita ngayon talagang nagpapatunay na ang pagninegosyo ay talagang 'di ba, yung dapat you put your heart into Opo. it. Oo. Opo. Kasi kung hindi, walang mangyayari sa negosyo. Opo. And Oo. I'd like to add din po, kung hindi kaya, like na sinabi, hindi pa ganun ka 100% kaya, you can also go to different government agencies. Yes. Ako po, ginawa ko po yun when I started here in Bicol. Pumunta po ako kay Ma'am Gina, ang aming coconut queen, Sa Albay, oo. And then, sabi ko kung ano po ba pwede kong Yes. maihingi ng tulong sa inyo para ako ay makapag-umpisa na. I went to PCA, tinulungan po nila ako sa sourcing ng raw materials. And then sa LGU, tumutulong din po sila. So, ganun po, kailangan magtulungan tayong Opo. lahat para sa asenso ng bawat isa sa atin. At syempre, tulong din po ito sa ekonomiya ng Opo. ating local community, no? 'Di ba, sinasabi natin palagi na ang MSMEs comprise 99.6%. No? So talagang malaking tulong ang ating mga maliliit na negosyante sa pagpaunlad ng ating ekonomiya. Absolutely po. Oo. So hindi po tayo nag-iisa. Nandito ang mga iba-ibang ahensya ng gobyerno para po matulungan tayo sa ating pagninegosyo. Huwag po tayong negative, bawal ang negative, no? Yes. Sabi ni Ma'am Christine, kahit anong challenges, anong mga difficulties na na-encounter niya, she sees it as positive, no? Na parang merong mga ino-open na mga opportunities sa Innovation. bawat challenge na na-encounter ni Ma'am Christine. So, sana po ganun po yung ating mindset. Kasi sa isang negosyante, ganun talaga dapat. Hindi naman in one click of your finger, aangat ka. So, kailangan mo ding ang tawag dito, you have to do your assignment. You Opo. do your homework, no? Commitment and consistency. Yes, correct. So, yan po ang mga keywords na dapat tandaan ng ating mga negosyante upang aangat tayong lahat. Opo. Okay. So, ayan po, 2 minutes before 12 noon, bago tayo magpaalam, gigreet natin ng happy birthday daw yung ating mga kasama sa opisina sa DTI Region 5. Marami pong may birthday ngayong buwan ng August. Si Christian Porlucas, ang aming CARP, no? CARP coordinator sa Bicol, sa DTI Region 5. Nag-celebrate siya nung last week ng kanyang birthday. Sino pa ba? Si Isay. Kasama niya, no? Si Isay, ang aming kasama sa Finance and Admin Division. At si Tet Makainag, ang supervisor ni Miss Ruth. Tama, Miss Ruth? Yes po. Oo, si Miss Tet, magse-celebrate siya ng birthday niya sa Monday. Opo. Opo. Birthday. Happy birthday, Tet. At syempre, ang aming regional director, si RD Dindo Nabol. Happy birthday. Advance happy birthday to RD Dindo on August 24. Kasama niya, si PD Christie ng Opo, Camarines Camarines Norte. Ang aming provincial director sa Camarines Norte. Magka-birthday sila ni RD Dindo. Ayan. So, at saka sa lahat ng mga kasama namin sa DTI Regional Office 5 at sa lahat ng mga kasamahan namin sa iba-ibang opisina ng DTI provincial offices sa buong Bicol, maray na aga po sa Indugapos. Sa mga subaybay po sa Muya, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Salamat pong maray sa pag-antabay. Sa satuya mga bisita, si Miss Ruth, ang coconut focal person. Ang CFIDP po, sa aming in charge po ng program sa aming opisina sa DTI Bicol, si Miss Ruth. At syempre ang ating masasabi ko ng successful entrepreneur. Kasi 'di ba in 2 years, ganito na si Madam Christine. Kilala na ang kanyang Christine's Buko Pie.
Thank you so much Thank you for po. honoring our invitation. It's a pleasure po. Yes, at salamat sa pagbigay ng inspirasyon sa ating mga would-be entrepreneurs. Thank you po. Okay, hanggang sa mga susunod nating mga endeavors, Miss Christine, magkikita-kita pa rin tayo. Apo. Sa trade fairs, Opo. magkikita tayo sa next week at Opo. saka sa October doon sa Metro Manila sa mas Excited po. malawak na market. Opo. Yeah. So ibibida natin ang Christine's Buko Pie doon sa Metro. Ayan. Okay, so again, ito po ang inyong kasama dito sa programa, si Bem Romano Berango ng DTI Region 5. Iiwanan ko po itong kasabihan, ang nyog, ginto sa kabukiran, hatid ay kabuhayan at sandigan sa kaunlaran ng bayan. Ayan. So, congratulations sa ating mga coconut players, sa lahat ng ating mga coconut farmers, sa lahat ng ating mga assisted clients na nasa coconut industry. Congratulations po sa inyong lahat at more success po sa ating mga future endeavors. Thank you so much. Maray na udto po sa Indoga Boss. Abangan ta po ang Bareta alas 12. Kaibahan si Bert, as in si Gina. Naon na ba sinda? Okay. Maray na udto po. Salamat Giraray. See you next month sa first Friday kang bulan na September. Thank you. Thank you po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo.